malapit lang naman yung pagkukuhanan natin. So ano pala guys, yung kukunin natin is ano lang siya, mura lang siya na road bike, na build. Ay tanga, ay di ba, akala ko kulang yung pera ko po. So nabili natin siya ng 9K. Ayan, with ano na siya, accessories. Mamaya makikita nyo yung ano, 8.5 yun eh kung wala yung mga accessories niya. Yung water bottle, helmet, bottle holder, tail light, yun. So ayun, pagkasama yung accessories niya, handa ng 500. Tapos bumili rin na rin ako ng ano, ilaw sa harap kasi pag umuwi ako galing Sual, medyo gabi na, so kailangan natin ng ilaw na. Ayan tayo, yan lang yan, hanapin na. Sabi, inuubo-ubo pa ako nga, inuubo-ubo pa nga ni, kita ba ako? Parang anino lang ako. Yak. Bruh. Tara, samahan niyo ako. Tara, samahan niyo ako. Lamang-limang kita. Babay, isang bigat-bigat ng bag. Huwag lang sanang bumigay itong bag ko. Luma na ito eh. Tapos may dadalhin pa akong plastic. Ano kaya yun? Dito ako pumili guys. Sir, ako. Video ko lang sir, okay lang po. Ay ma'am. Ayan guys, Romax. Ay, kakalimutan sa tayo. Po? Saan lalagay yan? Babay na tayo. Opo. Kano pa po yung kulang? Ibang yun. For, ay, Meso. Menos 4-5. 4-5. 1, 2, 3, 4. Ay, dito yung yung bang cleaner is Ano kaya po siya dito mo Tali ko nasi. Ito. ito sila. Sara. Ati na lang kayo ni sir. Ay, ano? Thank you po. Thank you. Thank you, sir. So, ano, set up ko lang. Wala sa stock natin. Ano? Meron yan. Kaya, yung tinasa. Tinaas nila agad. Market tumataas. Opo. Yung na-count ko sa Facebook na eh. Na ano, pandemic yan. Sabi niya. Iwan ko na ata to sir para di ko nabitbitin. Itong mga ibang ano niya. Okay, kabit pa lang natin dyan. Ay sige, pwede rin. Kabit. Ito, ano naman, ito. Kabit na natin. Para, wala ko sound. Ito na ang tabi mo. Tapos, gusto mo yung maliit lang yan. Kaya. Alam mo naman naman ito, di ba? Ah sir, pipindutin. Pag pinatagay itong gusto na. Yes sir. Pag sisi, ito yung chat, ano yan. Pag-charge yan sir. Ano yan? Micro. Kung sa cellphone mo, kung walang kung type C ka, Hindi pwede. Yan ang ilagay mo yun. Apo. Pero kung pares na micro, yun na rin. Pwede nang gamitin. Pwede sir. Nangiisip lang dito yan.
Tanggalin mo lang pag nalubat. Ah, Eh, gagawin mo lang naman. Ikot mo lang dito. ito sir yung isa. Kunin mo lang yung mga wire niya para ano, kahit tapon mo na ito. Yung mga kunin mo lang ito para ito, kasama niya rin yun. Saksakan niya. Ito. Para wala ka ng bitbit. Para wala ka masyadong bitbit. Ano, ito. Kahit saan sir? Ano? Ganun din ito ah. Ito yung charger niya ha. Ah, sir. Puro micro lang pala ito. Puro ano, wala pang Type-C. Okay sir. Okay na sir, thank you sir. Yeah. Sige po ma'am, thank you po. Thank you. Sige po, thank you sir. Yo. So, okay na. Tara na. Ito yung itsura ko. Naka-helmet pa talaga eh. Ay. Sino siya? Tignan ko sino niya eh. Ha? Ay, pampagaan pala yun. Yung pampabilis. Oo. Chicha. Para lang ako naglalaro ah. Lang ako madisgrasya guys. Oh no! Puto, antik na ako dun ah. Antik na ako dun ah. Naninibago pa ako magbike. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life. Whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?